Binawi na po ng Kongreso ang naunang ibinigay na Provisional Authority para sa Abs-Cbn. Binawi na po yan kahapon matapos pong mag-interpolate ang ilang mga mambabatas at isang po riyan yung miyembro mismo ng legislative franchise at chairman ng Appropriations Committee na si Congressman Eric Goyap. Ang kanyang sinasabi, bakit provisional authority? Bakit hindi na lang natin talakayin at pag-usapan dito para mabigyan sila ng 25 years? Bakit kailangan installment? Pag-usapan natin, bigyan ba natin o hindi? Kung bibigyan natin, entonces bigyan na natin sila ng 25 years. Correct ka dyan. Hindi yung bibigyan mo ng 5 buwan para mo pinapaasa yung tao. Pag paano kung hindi pumasa? Di sasara mo ulit. Di ho ba? May punto rin ho yung mambabata, si Congressman Yap. Pag-usapan natin dito, yung 25 years, wag na yung mga provisional authority, 5 months, 3 months, 1 day, 1 month. Tama rin ho si Attorney Gadon, there is no such thing as provisional authority in Congress. Wala po sinasabi na bigyan ninyo Congress ng temporary license. Wala pong ganon. Ang sinasabi po ng mga mambabatas, let us talk about the franchise of ABS-CBN. And we have to talk it now. Huwag yung sabihin natin, bigyan muna natin temporary yan para makapag-operate sila. Kawawa naman. Nandoon na ho tayo, maging ho ako. Gusto ko ho, pag-usapan na ho yan, derechahan na. Pakinggan lahat, pakinggan yung management, pakinggan yung mga empleyado, yung mga nasibak. Pakinggan lahat. Alam nyo ho ba yan, marami ho nagtatanong sa akin, saan ka ba, Erwin? Saan ka ba, Sir Erwin? Pro ka ba o kontra na magbukas ang ABS? Diyos ko po, napakahirap po ng sitwasyon ko bayan kasi marami po ako mga kumpare, kumare, dyan po sa ABS-CBN na nasa management, mga anchor, mga host ng mga television show, mga kumare ko dahil yung mga anak nila, inaanak ko. Marami din ako mga kumpare, kumare at may mga inaanak ako ng mga crew ng ABS-CBN, driver, cameraman, lightman, propsman, nasa IT. May mga barkada din ho ako dyan. Kailangan ba naman ng barkada pag wala ka na? Hindi na kayo magbarkada. Mga nasa news department, mga producer, may mga reporter, may mga dispatcher, mayroon pang com staff. Kaya mahirap po eh. Naiisip ko rin ho sila. Ako may trabaho. Paano ito ngayon, mga ito, walang trabaho? Kaya nga po, kalokohan yung sabi, bigyan natin provisional authority. And at the end of the day, after 5 months, isasara sila. Dahil hindi sila lumusot. Wag ho ganon. Ang sa akin, bigyan natin kung bibigyan. Wag kung wag. Para isahan na lang ho ang sakit. Diyos ko po. Kung hindi nyo lang ho alam, lalo na kayo dyan sa Kongreso, ang dami ko ho mga barkada na nagtitext sa akin, Boss Erwin. Tulungan mo kami. Yung iba naman, boss, alalay lang. Ayan ho, ang totoo dyan, masakit ho eh. Pero at the same time, naawa po ako, gusto kong magbukas ang ABS-CBN, alang-alang po sa mga manggagawa. Wala akong pakialam kay Gabi Lopez, wala akong pakialam kay Katigbak, wala akong pakialam sa mga board of directors. Ang pakialam ko doon sa mga kumare, kumpare, kaibigan ko na mga talent, mga host, mga anchor, mga radio reporter, TV reporter, spinner, director, lightman, cameraman, driver, propsman, IT. Yun ang concern ho ako. Kawawa. Na hanggang ngayon, hindi nila alam ang buhay nila kung sila ay babalik sa trabaho. Hindi. Kaya nga, siguro it's high time for Congress na bilisan ho itong system na ito. Parang awa nyo na because napakadami ho niyan. Yung mga galit ho, wag nyo na hong tignan. Yung nagalit na kayo kay Lopez, kay Katigbak o kay kanino.
Pero wag ho ninyo idama yung mga employees. May pamilya din ho yan, kagaya ko, kagaya ho ninyo. Na may mga anak din na mag-aaral, di ho ba? Kaya nga po, the ball is now in Congress. Ngayon, kayo ho dyan mga kongresista, Mr. Congressman and women, Sir, Ma'am, bilisan ho ninyo dyan, pag-usapan ninyo kung dapat magbigyan ito ng franchise o hindi. Huwag yung paasahin ninyo. Bigyan natin ng provisional authority. After 5 months, isasara nyo dahil hindi pala pumasa. Sus. Pero at the same time, tignan nyo rin. May violation nga ba na sinasabi kasi may mga umiiyak na mga natanggal na manggagawa. Hindi pa sila binabayaran. They were illegally terminated. Pakinggan. Goodness. Ang hinihingi lang po ng ilang mababatas dyan. Pakinggan natin lahat. Pakinggan na kasi sinasabi rin ng management na explain na namin yan. O na-explain na nyo paano yung mga manggagawa na nasiba. Na-explain na ba? Paano yung mga current na empleyado ngayon dyan ng mga talent? Mga coordinator, talent coordinator. 2004 pa ang sweldo nila, 14,000. Hanggang ngayon, 14 pa rin. 2020 na. Man. Eh, malaki pa yung sweldo ng utility ko eh. Jesus Mariusep. Diyos ko pong pineapple bayan. Kaya ho yung nagtatanong sa akin, hati po yung puso ko dyan. I really don't know. Pero gusto ko, pag-usapan na ho yan, do it quickly at isahan na lang. Kung bibigyan, bigyan. Marami pong abay, may mga kung ilan libong empleyado, i-times mo ng 3, yung asawa, yung anak, di ba? Na wala humakain. Paano yung mga future ng anak nila? Are they still going to school? May kumpare ako dyan sa news nagtatrabaho. Meron siyang anak nag-aaral ng college, papasok ng college. Meron sa high school, sa Claret nag-aaral. How is he going to enroll those children? Sige nga. Kaya kayo dyan sa Congress, isahan na lang, pag-usapan. Kung ano ba talaga, bigyan o hindi. Bigyan ng 25 years, hindi yung bigyan mo na natin ng 5 months ito. Parang paasa eh. Anyway, nasa linya po si Attorney Larry Gadon. Magandang umaga, Attorney Gadon, sir. Magandang umaga, kaibigang Erwin at sa lagat ng mga taga-subaybay. Opo, I think Congress really heard you at tagos yung sinabi mo nung mag-interview tayo last week na sinasabi mo questionably ang Provisional Authority, mukhang napukaw mo ang isipan ng ilang mambabatas and agreed with you na it is illegal, kaya po winidraw nila yung Provisional Authority. Ano po ang reaksyon ninyo rito, Attorney Gadon, sir? Nagpapasalamat naman ako na isa tayo sa mga nagsusulong ng advokasya dyan at yan ay talagang illegal. At nagpapasalamat ako na nakinig naman yung ibang mga congressman at ngayon ay kinu-question nila yung pamamaraan kung paano binibigyan ng provisional franchise itong ABS-CBN. At katama yung sinabi mo, kaibigang Erwin, na bakit na bibigyan ng 5 months? Wala namang 5 months na provisional authority o provisional franchise na nakasaad sa konstitusyon. Mm-hmm. Ang nakasaad sa konstitusyon ay 25 years. Ngayon, itong isang itong hindi natin alam eh. Yung sinasabi ni Speaker Alan Cayetano na 5 months, speech lang niya. Pero actually, doon sa bill mismo, walang nakalaman doon na hanggang October 2020 lang. So sa madaling salita, tayo ay mililin lang ni Speaker Alan Cayetano. At saka kawawa din, Attorney. I don't know if you agree with me. Ako marami ako dahil galing ho ako dyan. I worked there for over 10 years. Marami ako mga kumpare, mga kumare, may mga inaanak na ho ako dyan na nagtatrabaho dyan. Siyempre, ala silang trabaho. And I agree with you na bakit Provisional Authority? Kung bigyan na lisensya, yung 25 years na. Paano kung biglang itong provisional ito, hindi pala pumasa dahil maraming discrepancy. Di kawawa, wala na naman trabaho after 5 months yung mga tao, di ba? Sabi ng ilang congressman, sir, lalo na yung congressman ng AMINADONG, si Congressman Eric Yap, why don't we talk about the 25 years na? Pag-usapan natin, wag yung provisional authority. Pakinggan natin lahat ng stakeholders dito and then we decide, bigyan ba natin o hindi? Di ba para isahan na lang, ika nga, Attorney Gadon? Tama. Kagaya nga ng sinasabi kong posisyon ko ng umpisa pa lamang. Hindi naman ako tutol
kung bigyan ng franchise ang ABS-CBN. Ang Right. sinasabi ko lamang Opo. ay let's stick to the rule of law. Ano ba talaga ang proseso dyan? Oo. At ano ba talaga ang dapat na gawin upang mapakinggan ang lahat ng mga hinaing, reklamo, oposisyon? Kasi nasa demokrasya tayo, hindi naman po pwede na pag sinabi ni Alan Peter Cayetano na ito ipasa na, dapat isundin na lang agad nilang lahat. Kailangan mabigyan ng pagkakataon ang proseso ng demokrasya para talagang masala yan kung o ma-review lahat kung dapat silang bigyan o hindi o kaya naman ay mabigyan ng tamang mga kondisyones at Right. mga terms, di ba? Right. Kung ito sundin nyo ha, bibigyan namin kayo pero ganito. Oo. O di sana maligaya ang lahat. Hindi yan ganyan nililin lang tayo. Alright, Attorney Larry Gadon. Sir, maraming salamat muli. We will be getting in touch with you soon. Good morning po at stay safe. Maraming salamat, Erwin, at magandang umaga sa inyong lahat. At saka bayan, iyan po yung opinion ko ho. Ano po, hindi po, it doesn't reflect the opinion of everybody, or lahat po opinion yan ng mga kasamahan ko. It is my personal opinion. Pag-aralan ho, bigyan. Kung hindi, di ba? Kung kailangan bigyan, ba't din kailangan muna sundin nila ito mga proseso na ito? May kailangan silang bayaran, may kailangan silang ayusin, di ho ba? Bakit mo ipagkakait yung lisensya niyan? Okay? We know naman ang network is both public service and at the same time a business. Ako ho, I work for ilang TV na pinagtrabahuan ko, ilang radio stations. Pareho po. Ang radio, TV, newspaper is a business and at the same time a public service. Ngayon, marami wag nang bigyan ng lisensya yan kasi puro atake sa Pangulo. Hindi po. Karapatan po ng media, hindi ho, dyan na ho papasok yung freedom of speech, freedom of the press. Hindi po pwedeng sabihin na bawal banatan ang Pangulo ng media na ito kasi wag niyong bigyan niya dahil babanatan si Presidente. Hindi po karapatan po ng media yan kahit po kami dito. Kung napapansin yun, nasa government station ako pero tinatamaan mga taga-gobyerno. Hindi po ako pwedeng pigilan because trabaho ko yun I'm in the media. So pag may nakita akong mali, sasabihin ko, di ho ba? Ganon din ang ABS-CBN. Sa tingin ho nila na may pupunahin. Pero nga lang, ang komento ko lang, napapansin ko lang, sana lang totoo. Kasi minsan, medyo nati-twist Yun ho, kaya nagagalit ho yung maraming kababayan natin. Ito yung sinabi, ito naman yung ilalabas. Minsan po, nasa reporter na ho yung problema o nasa editor na ho o producer ng balita. Minsan na nagtitwist po noon yung reporter. Minsan po yung producer. Yung i-interviewin ka, puputulin yung totoong sinabi mo. Ilalagay yung mga kung ano-ano, pag-i-splice. Nagkakabay. Kaya doon ho marami nagagalit din sa ABS because sinasabi nila is bias, ika nga, fake news. Yun lang naman ang napupuna ko. Marami yung nagrereklamo na iba yung sinasabi nung ini-interview, iba yung lumalabas. Ito yung sinabi, ito yung lumabas. Pero kung yung sinasabi yung nagagalit ho kayo na dahil binabanatan ng gobyerno, wala tayong magagawa. Trabaho po ng media. Kaya nga po ang media is the fourth estate. Meron po tayong executive, legislative, judiciary. Di ho ba? Pang-fourth po ang media ang tagapuna. Hindi ho po pwedeng, hindi bawal banatan. Puro banat yan Banat ng banat sa gobyerno. Hindi ho natin pwedeng ipasara ho ang media dahil puro banat ho siya. Meron ho tayo, protektado po ang media ng freedom of the press, freedom of expression, freedom of speech. Hindi ka lang protektado yung media sa pagsasabi ng kasinungalingan. Dahil marami ho dyan. Alam ko, isang dyaryo na malaki. Letter I yata ng umpisa yun. Yung isa naman, yung online, letter R. Iba yung sinabi ng in-interview, iba yung lalabas. Yun, kaya nagagalit yung mga kababayan natin. Magbalita lang ng tama. Kung banat, pero dapat wag yung gawa-gawa.
Nasa linya si Congressman Alfredo Garbin Jr. ng Legislative Franchises Committee. Magandang umaga, Congressman Garbin Jr. muli, sir. Magandang umaga, Manong Erwin. Mukhang mainstay na yata ako dito sa iyo. Pero salamat naman. Sir, actually, kailangan ho kita kasi reaction lamang at binawi raw ang ikang Provisional Authority ng Kongreso na earlier na ibinigay o inaprubahan at gusto yata ng mga kasamahan ninyo dyan na rin na pag-usapan na wag na yung provisional kundi yung 25-year na franchise. Pakipaliwanag nga po kung Garbin, sir. Well, kahapon yung nangyari sa plenary ay ni-recall po yung approval ng second reading. Opo. But House Bill 6732 speaks of the term until October 31 pa rin. May mga suggestion lang na bakit gawin na lang natin na 25 years to para maging permanent na yung prangkisa, para maging hindi temporary or provisional franchise. Sa aking saluubin, Manong Erwin, wala naman talagang tinatawag na temporary or provisional franchise. We call it a franchise law granted by Congress with a period of, say, 6 months, 2 years, 25 years, but not longer than 50 years. Kasi sa saligang batas, Manong Erwin, ang pinagbabawal lang or limitation is yung mag-exceed ng 50 years. But as to whether ilang period, ilang taon, ilang buwan, wala naman nung sinasabi. Ang limitasyon lang ay hindi dapat sumobra sa 50 taon. Alright. 50 years yung franchise. Kung pwede bang ma-fast track ito para doon sa 25 years para nga sunod-sunod na hearing na papakinggan yung management, yung kanilang posisyon or sagutin ng management yung posisyon ng mga empleyado, yung mga tinanggal, yung mga other stakeholders, yung mga kontra. Parang sabi nga ng ilang mambabatas, magkaroon ng sagutan, marinig namin both sides, yung kontra at saka pabor, para once and for all, mailabas na yung lisensya na ito, muling mag-operate ang ABS-CBN kasi nga, kahit papano sila ay still part of the media, their media, and they still do public service. Kung will you agree na kailangang madaliin na rin ito, sir, dahil bukod dyan, marami yung 11,000 is 11,000 times yung asawa, times mga anak, sabihin natin times 3 na rin, times 4. Madami-dami rin ho na mga walang trabaho at magugutom at hindi makakapag-aral. Kasi sir, sa totoo lang, marami ako mga kumpare ho dyan, mga kumare, mga inaanak ko na nagtatrabaho dyan ng mga nasa mababang pwesto, Congressman. Ako po'y sumasang-ayon sa inyo, Manong Erwin, and in fact, ganun hinro yung aking panawagan kahapon nung nagtanong ako. And talagang yung direksyon, base sa pahayag at kasagutan ni El Rey Villaferte, ang isa sa proponent, ay talagang magkaroon ng extensive hearing and at the same time, fair and impartial hearing po. So, ang intention talaga is, i-grant muna ng 5 or 6 months, and then during that remaining period na kung saan merong, sabihin na natin temporary or provisional franchise, doon magkakaroon ng impartial and at the same time comprehensive hearing para masagot yung lahat ng aligasyon. Alright. So kailan ho kaya mag-uumpisa ito, Congressman Garbin, sir? Well, ang aking panukala po ay habang prohibited pa kami na magkondukta ng mass gatherings, pasagutin muna yung mga ahensya ng gobyerno. Yun. And yung mga involved na tao, yung mga nagrereklamo. It should be a written declaration under oath. We avail of the provisional or the written interrogatories and modes of discovery under the rules of court para habang hindi natin sila maimbita physically sa House of Representatives ay nakapag-file na sila ng kanilang sworn declarations in order that we can simplify the issues and we can arrive at simply a conclusion base doon sa kanilang mga pahayag, Manong Erwin. Alright, I got your point, Congressman Garbin. Sige po, sir. Nako, maraming salamat po at sana nga po lalong-lalo na yung inyong komite na may hawak nitong legislative franchises ay mapadali po ito dahil
Naku, kawawa din ho yung mga empleyado. Hindi po ako naawa sa management, sa mga board of directors. Naawa ho ako dun sa mga news anchor, sa mga host ng mga kumari-kumpare ko, ng mga shows, mga reporter, cameraman, lightman. Doon sila ho ang kinakaawaan ko, sir. Marami-rami rin ho, sir, kasi nagte-textan ho kami, ano raw mangyayari sa kanila, hindi ko rin masagot. But anyway, pakiusap ko na siguro, sir, siguro bilisan nyo na lang ho para malaman kung kailangan ba bigyan. Kung hindi, para isahan na lang ho yung pain. Kasi nga, sinasabi, bigyan nyo ng 5 months na authority. Kung hindi pumasa, di masakit din. Isahan na lang, pero dapat bilisan na lang ho siguro. Kakayanin po ba, sir, na ma-fast track ito, Congressman Garbin? Tingnan po natin, within the week, baka matapos po yung period of debate and interpellation. Opo. And siguro po, ang direction, baka next week. I don't want to preempt kasi Opo. iisa lang naman po ako membro ng komitiba. Opo. But sana next week, it could be subjected to a vote for third and final reading po. Ay, salamat. Anyway, sige po, asahan po namin Congressman Alfredo Garbin. Maraming salamat, sir. Magandang umaga, mabuhay po. Salamat. Doon po sa mga nagko-comment, nagpapadala ng reaction dito sa page ko. Pakinggan nyo na mabuti yung linya ko. Okay, hindi yung tira kayo ng tira, bias ako for ABS-CBN. Hindi. Ang sinasabi ko, dalian ng Kongreso ang approve or disapprove ng franchise. Hindi ko sinasabing aprubahan ng Kongreso. Ang sinasabi ko, pakinggan lahat bago bigyan ng lisensya or disapprove ang lisensya kasi nga may mga manggagawa, di ba? Pero at the same time, mayroong mga empleyado na kailangan nilang, mga sinibak nila, aregluhin. Mga empleyado na kailangan nilang bayaran. May mga sinasabing lumabag sila sa franchise nila. Di silipin, di ba? Kung talagang lumabag, kung guilty sila, di guilty, di ba? Di wag bigyan ng franchise. Ang pinupunto ko lamang dito, makinig ko kayo bago kayo text ng text, papadala kayo ng chat, read my lines, okay? Hindi ako pabor o hindi ako kontra ang sa akin kung ano magiging desisyon dyan. Kung Congress will find out, kaya nga ho sinasabi ko sa mga kongresista, pag-aralan na mabuti, pero bilisan naman. Kasi kawawa din naman yung empleyado kung talagang may karapatan na dapat buksan sila, buksan. Pero kung kailangan ay isara sila dahil ang dami nilang violations, ang dami nating naririnig, yung mga sinibak nila na empleyado na mahigit 100 empleyado na hindi nila binayaran. O isa nga dito sa harap ko, cameraman ko. O di ho ba? Naririnig ko yung reklamo niya. O, may mga sinasabi na paano naman yung mga ibang channel, ang dami nilang channel. Yung KBO, dapat libre yan. Dapat, bakit pinagbabayad ang tao? Yan ang sinasabi ko, di ho ba? Kung may violations, kung talagang hindi sila papasa para mabigyan ng franchise, bakit mo bibigyan ng franchise? Di wag mo bigyan ng franchise. Ang sinasabi ko lang, bilisan, dalian. Sentensyahan, kung guilty or not guilty. Kung guilty, hindi dapat bigyan ng lisensya, di wag bigyan. Di ba? Kung kailangan naman bigyan, bakit mo papapatagal? Hindi bigyan. Nasa mambabatas o wala ho sa akin. Di ba? At hindi ko kailangan ng ABS-CBN. Wala po akong planong tumakbo sa politika. O wala rin ho akong pakialam sa kanila. Ang sinasabi ko lang, kaya ho nabo-voice out ko because marami ho akong kaibigan dyan. Alright? Marami akong kumpare. Hindi ko naman pwedeng itanggi ho yan. Marami ho akong inaanak dyan. Pero it doesn't mean to say na sasabihin ko na aprubahan na yan. Ang pinupunto ko lamang bilisan ng Kongreso. Kung aprubahan. Kung hindi, di wag, di ba? Timbangin. Kung marami silang mga violations ng franchise license nila noon, di wag nang bigyan, di ba? Ibenta na lang yung kumpanya na yan sa ibang tao. I'm sure maraming bibili. Wag o yung tira tayo ng tira. Di ba? Wag yung banat ng banat. Pakinggan ho yung sinasabi ko. I am not in favor na mabigyan ng ABS. Hindi rin ho ako in favor na wag bigyan. I am in the middle kung ano ang desisyon. Pero yung sinasabi kasi ng mga karamihan na bias, sa ngayon ho ako bias ang ABS. Di ho ba? Okay?
yung banat ng banat sa gobyerno, wala ho tayong magagawa. Ang media ho, kailangan bumanat. Pag may nakita ho ang media na mali, kailangan punahin. Hindi ho siya po pwedeng maging pro-government. Kung magagalit ho kayo sa wala akong magagawa, ako dito sa gobyerno. Pero tinatamaan ho yung ilang mga government officials dahil mali, di ho ba? Ganun lang ho yun. Ngayon, if you don't want to agree with my ideas or opinion, wala ho tayong magagawa. I cannot please everyone. I'm sorry. Ang sinasabi ko lang, opinion ko, bilisan ng Kongreso yung franchise renewal na yan. Kung bibigyan, bigyan. Kung hindi, hindi. Kung kailangan ipasara, ipasara. Di ho ba? Ganun lang naman ho yun eh. Yung sa akin po, my perspective is as a media man. Pero I'm not with ABS. Media man ho ako. Kung ipapasara lang natin dahil banat siya ng banat, then suppression po yun ng freedom of the press. Yung mga hindi ho gusto yan, wala akong magagawa. Yung mga galit dyan, dahil banat ng banat sa gobyerno ng ABS, wala tayong magagawa. Karapatan po ng lahat yan. ABS, GMA, TV5, na pwede yung bumanat. Di ho ba? Yan ho ang trabaho ng media eh. Ako nga ho, dito ako sa gobyerno, bumabanat. Nasuspindi ako dati dahil may binanatan ako. Pero that's part of life and that's part of my job. Kung hindi yun yung gusto yung sinasabi ko na wag bumanat ang ABS, wala tayong magagawa. Lahat ng mga media kasi bumabanat. Hindi naman ho po pwedeng pumabor lang ng pumabor. Pero I agree with you na ang ABS-CBN is bias. Magalit ho talaga kay Duterte yan. Diyan na ho ako agree naman din sa inyo. Kaya nga sinasabi ko ho kanina, kung ano yung interview ninyo, yun ang ilabas ninyo, ABS. Hindi po pwedeng palitan ninyo.